Ayan, oh. Play. So, ayan. Okay. Yan, kinalikot ko yung video ko namin. Ito siya. Ayan, nakikita nyo yung itong pindutan, itong mga buton. Wala na siyang buton. Actually. Ginawa ko dyan, ginawa kong touchscreen. Opo, touchscreen po yan. Wala kang mahipo na naka-umbok na button, push button. Wala. Yun kasi yung karaniwang sira sa mga video, okay. Yung button, laging nagpapalit. Yung clicker, laging sira. Minsan pa na bububuan ng kung ano-ano. Pero ito, yan. Ang ginawa ko dito, meron siyang acrylic sa ibabaw. Tapos may sensor, touchscreen. Also din yung mga remote control, mga remote control na video, okay. Yung malaking remote control. Pero ang problema doon, laging laging nawawala, laging na yung misplace. Kaya naisip ko, stick na lang sa button, tapos konting innovation tayo. Ginawa ko siyang touchscreen. Yan, pakita ko sa inyo kung paano nagwo-work. Yan, kung mapapansin niyo, para siyang butas. Ito yung existing na lagayan ng mga push button. Tinanggal ko lang, tapos nilagyan ko ng acrylic sa ibabaw, may sensor, tapos ito may sticker. Kumbaga ito ay prototype pa lang, wala pang gaanong magandang design. Naka hot glue lang siya. Ayan. Tapos yung LED na nakikita nyo, ayan yung ilaw ng sensor. Diyan, kita oh. Ayan. Tapos ang battery niya, ang power niya ay galing sa USB. Ayan. Pakita ko lang sa ilalim, medyo makakalat pa lang. Ayan siya, maraming wiring kasi nga wala pang prototype pa lang yan. Ayan. Ayan, mapapansin nyo may relay dito. Ayan, tsaka ito. Tapos yung kanya, wala siyang battery. Nakasaksak siya dun sa USB slot ng amplifier, or pwede kayong maglagay ng power bank kung saan kukuha ng power itong pinaka remote niya. Maki nangiyaso na siya. Pag walang power, ito ang tsura niya. Oops. Ayan. Ayan, wala siyang button. Basta sticker lang to. Tapos may acrylic. Ang gandahan dito, kahit i-push ng malakas, hindi siya masisira agad. Tagal, kahit pag ganituhan na niya, wala. Kasi power on natin. Siguro maglagay na lang ako ng mag-upload na lang ako ng another video para sa tutorial pag maraming nag-like sa video ito. Kuya. Yan. Ang gamit kong player dito sa video okay is Mega Pro Plus, pero ito ay pwede sa lahat ng video okay gawin. Wala pa akong nakikita ng ganitong video okay. Ito pa lang, kaya naisipan kong gawin. Tapos ayun nga, madalas na nasisira. Yan. So try natin. Yan. Pipili tayo ng kanta, pero i-mute natin yung part ng kanta, baka makopyright tayo. Magandang kanta. Try natin itong alaala. Ayan. Ito, kailangan pa ng konting calibration kasi hindi pa nalapat yung daliri mo, gumagana na siya. Ayan. Yan siya oh. Halimbawa to, anong number yun? 6773 6. Oh yan, hindi pa siya nalapat, pero ano na, pumapasok na yung number 6
Ayan. Ayan. I-portrait ko yung cellphone. Patay ka sa akin. 7, 7, May ninja. 3. Oh. Oh, magaling. Ayan. One hit na, hindi. Ay. Sige yan. Back natin. Malayo siya. Kulang number. Malayo siya. Hello? 9. Ay. 7, 7, 3. Ba't iba? May 6, 7, 7, 3 pala. Ulit. 6. Ayan. Tapos play. Ano siya? Tingnan niyo mabuti, hindi pa nalapat pero gumagana na siya. Oops. Diba? Ikot na. Ayan, oh. Play. Nawala. Ulit. Nag-time out na. 6 7 7. Yan, tapos play. Ayun, oh. Pumasok. Ready again. Ayan, stop natin. Pause pala, pause. Tapos stop. Oops. Ayan. Ayan siya, guys. Ito na yung so yan. Yan yung touchscreen na video okay. So yan guys, comment lang kayo sa baba. So yan, comment lang kayo sa baba kung gusto niyo matutunan kung paano gawin to. Gagawa ko ng another video para sa tutorial. And sa mga bago pa lang sa channel namin, please pa-like naman saka pa-subscribe. And kabi birthday lang ng aming prinsesa, yan si Erin. Ginamit namin itong video aking ito. At maraming natuwa doon sa video aking touchscreen. So bye bye, see you next video.